Hi mga brats! Isang panibagong araw na naman at samahan nyo ako pumasok sa school at bago ako bumaba dyan ay sinabay ko na rin itong basura ko para itapon sa baba. Bali nasa baba kasi yung tapunan namin at yung landlady na lang namin ang bahalang nagtatapon sa lahat ng basura ng mga boarders. Naglakad nga lang ako dyan palabas sa may eskinita hanggang sa narating ko ang highway at dito nga ay madadaanan din natin ang isang primary school. Actually dikit-dikit nga ang mga school dito sa Bangkok at karamihan nga dito ay hiwalay yung school sa lalaki at saka babae. Mga alas 8 na nga nung dumating ako dyan sa office. Actually ngayong school break ay pinapayagan naman tayong mag-Indian hanggang 8:30 ng umaga at pagkadating ko nga dyan ay bumaba ulit ako para kumuha ng mainit na tubig dahil ako nga ay magkakape. At nung magtatanghali na nga dyan ay bumaba ulit kami para bumili naman ng aming lunch. Sugar, 75%. May 50%. Ayo, 50%. That's why you're not that sweet, teacher. Katapos nga namin dyan bumili ng inumin ay bumili na rin ako ng aking ulam dahil ito na nga lang pala yung available kaya ito na lang din yung binili ko. Wala na din kasing tinda sa kantin dahil sarado na nga ito dahil wala ng mga estudyante. Pagkatapos ko nga dyan kumain ay lumabas muna ako dahil sobrang lamig nga dyan sa room at ako nga ay nagmuni-muni dyan sa labas. Siyempre nga para matauhan na ako. Charot! We're done for the day! O siya, dito muna, Kapun Kap.